At hello, nagbabalik na po tayo. Diretso na agad sa third game of the day versus Trigger Syndrome versus Celestials, no? So, unang ban ng Celestials, itong si Diggy. Oh, kita naman natin kanina na medyo kaya, yung Diggy is malaking counter sa mga meta heroes ngayon. Pero mukhang kanina talagang yung mga setter natin hindi ma-counter ng Diggy, no? Depende na lang siguro talaga sa naglalaro. Na-outperform sila kanina eh. Oo, na-outperform. Pero maganda pa rin naman yung pinakita nila. Pero at last, yung sunod nilang binan. Ito, answer to sa Diggy, no? By the way, ang sponsor natin for today, si Bolano Broadband, si Radyo Hagna, 100.9 Teleradyo, and si San Miguel Cable Network Inc., your Hagna cable provider. So, salamat. And stay tuned, marami pa tayong laro. Best of 3 tayo sa semifinals, and best of 3 din tayo sa finals, no? So far, meron ng 2 nanalo. So, ang third ban is si Martis. Kanina, hindi natin nakikita to si Martis binaban. Pero sa totoo lang, meta talaga yan si Martis ngayon. No? Ang ganda kasi ng skills niya, yung passive niya na talagang hindi mo may times na kaya mo siyang hindi na kailangan mag-CD para yung attack speed ma-maintain. Hindi mo na kailangan. Kailangan mo lang i-buffer yung paggamit ng skill. No? So, Fourth one yung Karita. hindi, Karina. Karina ang sunod na lang ban. So, kanina pa natin nakikita yung Karina ban, pero tignan natin kung ano yung pipick upin na ito nila ng Celestials dito. No? Si Glue. Oh, kanina talagang ang lakas din ng Glue. Ang lakas mama ng Glue. No? Shout out pala kay Anthony sa Seals Crown. Tignan natin kung magpo-perform ng ating technician. No? Beatrix, okay. And Valentina. Valentina, okay. Usually, dati, pinipick si Valentina agad. Kahit hindi alam pa yung skills na pwede niya makuha. Pero mukhang pwede niya makuha yung kay Kupra, pwede niya makuha yung kay Vexana. Vexana to, no? Pero Eve sa Valentina. I think, sa totoo lang, lamang si Valentina sa Eve. No? Pagka nakuha na ito yung SS, ang ganda kasi nung may pantakas kasi siya na parang follow-up. Pero ang pinik nila is Vexana, no? Top pick talaga yung Kufra. Mukhang lahat ng taga-Hagna is Kufra main. Bakit kaya, no? Siguro magagaling yung mga taga-Hagna tumalon. O nagre-ready sila na tatalon sa bagong taon, no? I would rather betray the world than let the world betray me. Pero Yuzong. Ngayon ko ulit. Si Yuzong yung nagpapanalo sa Indonesia against Blacklist, no? Sa IESF na ginanap nung kamakailan lang. Yuzong sa Akadita yung kanilang main hero doon. Kasi ang lakas ng sustain nito ni Yuzong. Ang lakas ng sustain sa mga team fights. So, ang binan nila Lancelot, no? Makes sense kasi minsan ang ginagawa minsan is si Kufra yung kinukuha si Kufra para hindi ma-counter si Lancelot. Against Dash kasi siya eh. Mga Lancelot, mga Ling, mga Fanny. Kaya maganda rin precaution yun ng Lancelot nila. Actually sana mayroong mag-pick ng Fanny dito sa tournament natin na ngayon, no? Para mapakitaan naman tayo ng mga cable na malulupit. Oo. Pero so far ang pinaka-rare pa. Estes. So wala silang tank. Estes tank nila. Wala silang setter, bale. Siguro ang role ni Valentina dito is siya na lang yung magsiset, no? Siya yung mauuna. Depende na lang sa magiging clash. Pero tingnan natin yung 4th and 5th pick ng Celestials. Leomord that actually gusto ko itong pick ng Moskov, no? Ang lakas ng Moskov ngayon, kung di nila alam na bagong patch sa Moskov, pati yung attack effects ng mga Demon Hunter Sword. Pwede na, pati dun kasi tumatagos yan eh. Si Moskov natagos yan pagka tumatama sa mga hero. Tumatama sa something, pwede siyang So, ang lakas bumanda niya, ang lakas tapos pinataas pa rin yung range niya. Pinataas yung range ng Moskov. So, titignan natin kung ano yung
Oh, Valentina Jungle. Valentina Jungle sila, no? Wow, ang ganda na. Pwede. Pero, tingnan natin, no? Kung ano yung makukuha nilang, anong... Medyo na ako kung anong SS yung pwede kunin ni Valentina dito. Siguro si Kufra, saka si Vexana. Pero, tingnan natin, no? Magandang laban. Sino sa tingin mo yung nanalo sa draft? Noli. Sa tingin ko yung mga maganda yung sa Celestial na Celestial. So, basta may Cupra. Basta may Cupra, maganda. Pero tignan natin, no? Mukhang maganda yung performance sa tournament ng Cupra ngayon, no? So, pero tignan natin, kasi meron din itong bagong hero ng Estes, yung bagong pick. Bagong pick, no? Si Estes, binaban din to palagi. Actually, si Estes binaban din to palagi. Sa ngayon, pati si Leo Mord nakikita ko din na nababan, si Valentina nababan. So maraming malakas din na hero dito sa Trigger Syndrome. Tingnan na lang natin kung paano sila mag-perform sa laro. So this is the third game of the day. Quarterfinals pa din. And tingnan natin, no? Ang ganda. Ang ganda ng mga pinakita ng mga teams natin today. So, ngayon, para sa Celestials, meron si Batang Karaan as Glue, Carry Boy as Kufra, Vexana mid lane, si Eyes, si Cial's Crown, ito talaga pag ito, Moskov, and si Kaneki Keno sa Leomord. Then meron tayo si Benhar para sa Trigger Syndrome, Benhar as Kagura, Beatrix, si Renz, top lane, hindi, gold lane to. Si LJ para sa XP lane, Kyle Sanity as tank, and Sai as jungler. So, mukhang nag-aagawan na agad sila sa lito. Sino nakakuha? Hindi ko nakita. Red team na nakakuha. Trigger Syndrome. Carry Boy, tignan natin kung mababurst nila si Carry Boy. At mukhang tinamaan, no? Grabe. Batang Karaan nakatakas. Okay. So, lamang ang doon, nakuha nila yung lito, nakuha din nila yung 2 kills, no? Trigger Syndrome lamang. Pero ito, nag-set up sila sa top. Tingnan natin kung... Oh, si Al's Crown. Tingnan natin kung naka-dash out, pero kuha nila yung gold, no? Nakuha na yung gold. So, good play pa rin. Tingnan natin kung 1K na yung lamang early game. Pero, nope, joke lang. 600 lang pala. Ang galing ko magbasa, no? Pero si Renz, saka si Cial's Crown, mukhang panalo si Renz dito. Malakas talaga mang zone out tong si Pero tignan natin doon sa bot lane. Oh, mukhang masiset. Carry Boy, tignan natin. Wala, zone out lang. Yuzong. Si Yuzong natin nagka-cut. Nagka-cut ngayon si Yuzong. Pero, wala, agawan lang ng gold, no? Pero, nang setup is sa Turtle. Wala pang nag-setup sa Turtle. Bukod kay Yuzong na maganda yung pagka-zone kay Batang Karaan. So, nakita natin kanina si Glue yung malakas no? Malakas mang zone. Pero mukhang ito, uy, LJ is yours. First kill. Tingnan natin kung magdadragon. Nag-dragon na. Lumabas na si... Sino? Si Smog. Batang Karaan. Tingnan natin. LJ is yours pa rin. Grabe. Sa tatlo. Laban sa tatlo. Uy, grabe pa nga. Muntik pa nga maka-triple kill. Pero Batang Karaan, patay. So, Trigger Syndrome. Ang ganda nung ginawa ng LJ na zone nun. Nakakuha pa siya ng 1 kill. Paano yun, di ba? Yuzong talaga. Last ng Yuzong ngayon. Actually, si Yuzong underrated yan ngayon. No? Mga nakikita ko sobrang... Dati kasi nung paglabas pa lang yan, mama na yan eh. Oh, grabe. Na-trigger talaga. Yung trigger eh. Galit na galit. So, lane na ulit. Balik sa lane. Nakiklear lang. Valentina, nakuha yung lito. Glue, saka Yuzong. Tignan natin kung nagbabakbakan. Mukhang hindi. Medyo dihado yung Glue natin ngayon, no? And lamang na ng halos 2K. 2K na lamang neto ni... Oh, pero mukhang may palaban si Renz. Saka siya. Wala. Set up pa lang. 2K na yung lamang, no? And then, set ng Carry Boy. Pero mukhang walang nakuha. Nakapatay pa. Si Benhar pa yung nakapatay, no? Grabe na nga yun, Kaneki. Grabe na nga yun. LJ is yours. Talagang galit na galit. Triggered na triggered.
Sobrang cut na yan, tol. Pati yung mid lane ata gusto mo pa i-cut. So, sumusuporta na si Vexana, no? Tignan natin yung... So far, 5-1 ang score. Trigger Syndrome ang lamang. Celestials, medyo nalulugi, pero medyo kaya pa naman nila ito late game, lalo na pag tumaba si Charles Crown saka si Leo Mord. Maaga pa naman, no? 4 minutes pa lang ng laban. Pero pala... So, wait lang. Clash na pala. Mukhang clash na ulit. Oh, hindi na tamaan ni Carry Boy. LJ is yours. Grabe yung damage. Boom. Kaneki Ken, tignan natin. Mukhang walang magagawa si Kaneki din. Maka-out ba si Kaneki Ken? Grabe yung healing na binibigay nung dinadive na lang nila, oh. Di pa tapos. Batang Karaan versus 4. Nagtitipihan na nga. Nagtitipihan pa nga. Mukhang makakaagaw si Sai ng red buff. Tignan natin. Pero si Charles Crown push lang ng push, no? Tignan natin. Mukhang paparating naman na si Beatrix. Tamang basag lang na tower. Tamang basag lang ng tower. Wala. Out na. Pero dahil doon sa play nila sa baba, nakuha ng trigger syndrome yung turtle. Tignan natin kung anong turnover pa magagawa nila dito. So, 3K na yung lamang nila, no? Estes saka Yuzong. Grabe yung sustain. Estes saka Yuzong. Lamang pa ng 6 Then, kills yung hindi ko nabanggit kanina, pero maganda rin yung pagkakuha ng SS neto ni Valentino. Pero ito na nga. Si Ice. Oh! Isang basic. Oh! Flame shot. Grabe pa nga. Ay, ang ganda. Pero sa ngayon sa lane, sa dalawang side lanes, wala namang ganap. Free farm lang, no? Free farm. Uy, pero si Sai, ang lalim. Sai. Sayang, oh. LJ is yours. Mukhang si LJ is yours yung nagdadala sa kanila dito sa early game. Ang ganda ng sa si Kagura, no? Yung Kagura, ang galing mag-combo. Medyo unsung hero to si Kagura dito, no? Pero medyo last state, so etong tournament na to is from Boholano Broadband, our official sponsor. Radyo Hagna 100.9 Teleradyo. And teka lang Sir Chip. Kaya ba? Hindi. And San Miguel Cable Network Inc., your Hagna cable provider. Charles Crown, tinatatlo. Tignan natin. Wala. Hindi na siya makakatakas doon. Talagang maraming set. Pero tignan natin kung wala silang magawa kay LJ is yours. Hindi makakaganti. Walang gante. Lupig. Pero tignan natin, no. Lamang sa bilang dito sa turtle. Uy, Kagura, mukhang mababurn ba? Hindi. Grabe. Parang pag pumikit ako, di ko na makikita, no. Pero trigger syndrome pa din yung nakakuha ng turtle. Tingnan natin kung magko-contest ba sa... Uy! Na-stun ni Benhar. Pero... Conceal play. Uy, tatlo! Nice! Uy, tignan natin kung meron sila. Pero hindi. Estes. Oh my God. Nakuha pa din ni Sai yung turtle. Grabe na yung Estes. Ang ganda ng set ni Glue doon sa kaning Copra. Pero wala silang makuha dahil sa Estes, no? Grabe, kailangan nila ng anti-heal. Masyadong mataas yung heal na ginawa ni Estes doon. Kung walang Estes doon, talaga, uy, grabe ka, Sai. Ice versus Sai? Mukhang hindi. Kanina pa nabubuhay to si Ice ng ganyan na lang yung buhay, no? Carry Boy, binigyan si Benhar. Tinamaan pero walang follow-up. So, lamang pa rin ng 6K na yung lamang ni ng trigger syndrome, no? Si Als nagpo-push pa rin. LJ, lahat ng lanes push, wala pang nababasag na tore ang Celestials. Batang Karaan against LJ. Uy, pero ipet, tignan natin kung makakaalis ba si LJ dito. Wala na. Nabigyan si LJ. Pero kinailangan ng 5, no? Ang laki ng space na nakukuha ni LJ dahil sa sobrang tibay niya, no? At saka lakas ng sustain. So, Beatrix. Pupush.
So ngayon walang ano. Sa tingin mo makakabawi pa ba itong Celestials sa ano na to? Sa kaya pa no. Feeling ko ang talagang ano nila dito ay si Moscow. Tignan natin kung mukhang wait lang. Pero mukhang may conceal play na mangyayari dito, guys. Uy, ang ganda nung flicker ni Renz. Grabe pa nga. Nakaramdam. De kita kasi yun minsan no. Grabe pa nga. Pero si Batang Karaan naman yung binigyan. Bumabawi. Pero wala din. Ang ganda ng mga plays na mga individual plays, no? Kaso mas lamang ang TS doon kasi may naka-space sila para sa Lord. Pero hindi pa pala tapos. Renz. Pupush lang nila yung Torre. Tingnan natin kung tutuloy na nila yung Lord, no? May maganda yung pwesto nila dito eh. Pero 4 lang sila. Baka may ipit. Nag-ano lang sila. Nag-aantay ng pick. Tingnan natin kung... tignan natin kung meron silang makukuha. Carry boy. So sa ngayon, tago-taguan muna, no? So ang score ngayon 10-3 lamang ang Trigger Syndrome ng halos. Uy, grabe na yun. Benhar, ang bilis ng kamay mo, idol. Uy, triple stun, pre. Estes, tignan natin kung pero may bumabawas na sila. Tignan natin Kanekiken. Pero wala. Kulang pa din. Unti na lang. Pero ang nagbuhat doon si Renz, no? Lahat nung hindi makasupport yung mga nasa likod ni Leomord dahil dun sa gandang zone out na SS ni Beatrix. At triple kill pa nga siya. Pero sinimulan yun ni Benhar. Mukhang itong Kagura na to yung nag-i-initiate. Hindi, nagpipitas. Ang ganda nung picking potential na itong Kagura, no? Oo, so hirap na nag-radiant armor na nga si Carry Boy dahil talagang hirap na hirap. So tingnan natin yung mga dalawang radiant armor saka curse helmet, no, para kay Glue saka kay Kufra. Kanina pa pala itong magkasama si Glue saka si Kufra, no. Kanina din sa isa nating game. Pero tignan natin ngayon kung anong mukhang hindi pa nila tinutuloy yung Lord. Siguro inaantay nila yung 12 minutes para dun sa gold na Lord, no? Or nag-aantay lang sila para hindi sila maset. Kasi maganda yung setup nito ni Cupra sa ni Glue. Nakita naman natin. And medyo ang lakas na ng bawas sila. Pero sinimulan na nila yung Lord. Tingnan natin kung bait lang ito. Lord Dance. Kung tinatawag, no, sa MPL. At mukhang hindi nga binebait lang nila kung mag-i-initiate yung iba, no. So, ang ginagawa nila is 4-1. Si Yuzong, sumusolo lang. Mabilis lang kasi itong makapunta si Yuzong. Papunta sa clash. Hindi mo rin pwede iwan to kundi mapupush kayo. Kahit ganyan yan, no? Pero ito na nga. So, naglo-Lord Dance pa rin ng Trigger Syndrome against Celestials. Mukhang tinuloy na nila, no? Hindi na nila... Ang bilis. Grabe yung burst nila, no? Ang bilis nila makaklear ng Lord. So, hindi na nakareact yung Celestial sa burst. Oras na mag-defend ng Celestials. So far, isa pa lang yung Thoring na babagsak sa Trigger Syndrome. Top lane pa lang. And tingnan natin yung gold. Kung sinong pinakamataas na gold. 10k si Renz. Beatrix, no? 10k para kay Renz. So, titignan natin kung anong gagawin nila, kung 1-3-1 ba ang gagawin nila dito para sa Lord push na magagawin. So, itong Lord na to, enhanced Lord na to, no? Meron na tong hampas. Hindi, may hampas na siya. Oh. May hampas na tong Lord natin. So, titignan natin kung makakabasag ba sila ng third tower. Kasi usually, pag nakabasag ka ng third tower, malaki na yung chance mo manalo eh. Hayaan ba natin makahampas? Oh, pero mukhang prenayo nila yung baba, no? Pero ito na, mukhang bibigyan na nila si Charles Crown. Pero hindi na tuloy. Tingnan natin kung mababasag nila yung mid. Hindi. Beatrix sumusolo, no? Sobrang taba na. Wala na maka 1v1 sa Beatrix. Pili ko kahit yung Glue, hindi kaya yung Beatrix eh. At napushan nila yung mid tower. Mid third tower. And kontrolado na ng Trigger Syndrome itong mapa ng Celestials, yung side ng Celestials na jungle. So lahat nung jungle kaya na nila i-clear. Kung hindi na makakuha ng buff yung Leomord natin dito
Sai? Wala. Pakitang gilas lang, no? Pero sa ngayon, medyo lull state yung laro. Dahil naantay na lang nila yung Lord. Oop! Nahuli si LJ at tinipihan lang. Grabe ka na nga doon, LJ. Para sa akin, si LJ at si Renz yung talagang nagpapakitang gila sa kanila. Pero grabe pa nga si Kagura. Denive na nga ni LJ is yours. Oh! Pinakitaan. Kaneki Ken. Walang magawa si Leomord. Hindi na makalapit. Talagang basag, no? Natutuluyan na yung ano. Tingnan natin kung kaya na ba nila maento. 10k yung lamang nila. Batang Karaan. Dumadive. Si Sai kinuha yung ano. Kinuha yung SS ni Leomord. Uy, mukhang ini-end na nila. Pero parang may mali dito. Wala silang creeps. Pero hindi sila naubos. Hindi sila na-punish dun sa ginawa nila. At end na po. Trigger Syndrome. 17, 6 kills. Panalo against Celestials. Good game pa rin, Celestials, no? Maganda pa rin yung pinakita natin dyan. So, ang nakikita ko, grabe talaga yung ginawa nito ni Benhar. Si Benhar yung talagang consistent sa kanila mag-pick. And maganda yung pinakita. Pero di mo pa rin matatawaran yung ginawa ni LJ doon sa early game. Grabe talaga yung burst na ginawa niya doon sa tatlo. Pinakitaan niya ng dragon na trigger. Si LJ is yours. Oh. And si Renz, ginawa lang niya yung ginagawa ng ADC. No, tama-tama lang. Ang ganda na pinakita. Trigger Syndrome. Congrats. See you sa semifinals. Best of 3. Celestial, salamat. And next game ulit, no? Next time ulit.